Good morning, everyone. Welcome na naman po sa panibagong video. Happy Wednesday. Yung anak ko, maagang nagising. Kasi sabi ko sa kanya, isasama ko siya. Punta ako ng city today. Magkita kami ni Rina ulit. Yung katrabaho ko ba, nakikita niya na siya sa vlog. Puntahan natin si Ana. Hello. Hi. So you're using iPad na lagi. Did you make your own food? Papa? Papa did that? Did you say thank you to Papa? Mama, chocolate di chocolade. Bisa siya? Makinabis na sa chocolate. Strax. Strax, ha? Strax na. It's too fruit for that. Alam nyo ba, maaga to nagising. Tapos, siya yung nag-ready sa sarili niya. Nag-toothbrush. Nag-wipe ng mukha niya. And nagbihis. Excited to masyado. And gusto niya talagang mag-dress. So, yung sinuot niyang dress nung birthday party ni Vika doon sa Eindhoven, yung nakita niyo sa previous vlog, gusto niya isuot ulit. Buti na lang, nalabahan na namin. So, later po, mga 12, ando na kami sa city. So, mga 9:30, mag-start na kami mag-ready ni Ana. Yung bus namin is a little before 11. So, kita-kita po tayo doon sa city ulit. Samahan nyo kami sa aming araw. Day off ulit si Mama. So, may time ulit kami ni Ana. Si Ana po, nasabi ko na yata dati na hindi pa siya lear-plicked. So, pwede pa siyang hindi pumunta sa school. Kasi yung magsa-start pa talaga yung yung mandatory na siyang mag-aral. 5 years old siya. So, sa June 1 na po yun. So, baka kasi may magtanong bakit nag-absent si Ana ba. So, yun po. Kasi hindi pa siya lear-plicked. Yun. So, pag may mga appointment o may mga lakad kami, pwede pa po siya naming isama. What is Mama's favorite color? Lang, you have your pugong here, oh. Huh? Your toys lagi and your pugong. You put look, oh. Oh, your bracelet. Later, okay? Sus, kailangan na ulit ang mag-vacuum. Kaya tuloy ko na hapon. Okay. Did Papa eat here? Yeah. When? When man? Papa eating here? Ja. So nooy. Alleen gedaan. Nee, yo. Ik niet, hè? Ik heb ook gezegd wat ze doet en doen. Unsa man po na si Papa? Uy. You already told him many times, di ay? Ja. But he's not listening? Nee. Unsa man na, oy? Are you excited to see Tatarina again? Ga bij Tatarina again? Oh, we will meet Tatarina again today. Ja.
you excited to see Tantarina again? Yeah. Yeah. But do you want to wear this dress lang? Are you sure? Ano man? This dress cute. Pag sure, oy. Mama, krijgenbo. What? Ah, what mooi. Show the titas. Show the titas. Look. Ano wala-wala yung tali mong ubo lang wala? Sige naman lang na imong ubo. En nu... Oh, we hebben geen contacten. Yung ating aling maliit, ready na. And while waiting for the bus, ayan, mag-strawberry muna daw siya. Kama na the Quanscat na the table. Come. Go to the table. Is it like that? A few moments later. Na, hi, titas! Ana. Hi, titas! Gala na naman si Ana, guys. Nasa bus stop na po kami. As usual, magbabas tayo papuntang city. But this time, hindi po tayo puntang Den Bosch station, sa Den Bosch. Punta po tayong Eindhoven. Yung city din kung saan nakatira si Ma'am Shivansh. Doon din kami galing few days ago. Pero hindi kami napunta sa sentro. This time, puntahan po namin yung sentro. What's that here? Bus should be here soon. Medyo late yung bus. Baka mga 1 to 2 minutes na late. Dito na yung bus namin. Pero 6 minutes man siyang late. Uy. Ayan. Ayan na. Kanina pa to naiinip ng isa. That's the bus, Ana. Ja, dat is. That Die is. is Yeah. van die plek. Ayan, nasa bus na kami and nasa likod talaga. Ito yung gusto ni Ana kasi medyo elevated siya. So nakikita niya yung labas. Pero for sure makakatulog to. Kasi mga 40 minutes yung bus ride namin. So makakatulog to. Ayan o. Inaantok na. Kaya mo. Are you sleepy, love? Dito na ang mga titas ni Ana, oh. Mga titas, lingon! Lingon! Nasa Eindhoven na po kami. Ha? Bakit ka naman nakahawak ka lang dito? Baka kidnapin, day? Ako na. Ako bodyguard na ngayon. Yabag. Galaw yung lagi nag-aaw. Busy man ang mga tao, oy. Busy no order. Ayan, nakapag-order na kami. Andito kami sa gourmet market ng Eindhoven. Ana and I are having pho. Hindi ako naka-order. Ba't ayaw naka-order? So, dito kami nag-order sa Vietnam Mama as usual. Andito na yung pho namin ni Ana. Sinong taga-panaw pa kami Beef wait. And may nag-ask ako ng extra bowl for Ana. May iya pa kwarta? Ana! Ana! Soup is here. Sige na. Yan yung food ni Loyna, oh. May oyster. Fish and chips. Kay Rina, pang Spain dito ang ano niya, ang bet niya. Pakan ba? Kain tayo. Bidaw ang hungit sa mga taga-kuan ba? Taga-asa gani ka na eh? Kapako. Day, nasa vlog yun, Day.
Heb jij zeker een tip gegeven? Pakin Zak, Ana. Zak. Daro. Yan, alam na niya. Hey, here, Scott. Here. Here, Ana. Here. Alam niya na ba niya? A few moments later. Andito kami ngayon sa Primark na mamimili kami. Ako din may mga hinahanap ako para mga ano ba, yung pasalubong para sa mga kapatid ko. Dito din sila rin. Hindi ko mahanap si Ana. Dinala ni Loina. Kinidnap ni Loina yung anak ko. What? Uy, Bumpo na kayo ulit. nakwintas man ang gidala na. Gusto niya eh, cute eh. Sabi niya. Bian, bibi. Ay, nakabili na. Yung anak ko nakabudol kay Loina. Did you say thank you to Tata Loina? Did you say thank you, Ana? Ay, welcome. Ay, yung jacket namin. Malamig. Sip-sip na masyado si Ana kay Loina kasi binilhan ng ano eh. Sumaba sa bahay. May bribe man tayo eh. It's pork? Pork ba yan? Hindi. Susi? Ate ka lang. Ay, wala natin. Goed vasthouden, Ana. Goed vasthouden. May bagong nanay na si Ana, si Loina na. Ayan o, ayaw sa nanay tumabi. Hindi, may mga bisita kami dito o. Ah! Pindura. Aliw na aliw, kinikilig si Ana. Alam mo, gustong-gusto ni Ana pag ano dahil may mga Filipinang nandito. Kalahi ng nanay niya. Kain na kami. Chinese kami ngayon. Chinese food. Ni hao ma. Ni hao ma. Chính mà lại chân gà. Di ba? Kain. Andito na rin si Ruth. Kakauwi lang po kakaalis lang ni Rina tsaka ni Loina. Yes. Mama, Saan naman? Kakaalis lang nila. Nag-enjoy naman kami. Did you have fun? ja, mama, ik heb nog goed hier. Sige na. Nag-enjoy si Ana. Napapakute siya palagi kay Loina kasi si Rina palagi na niya nakikita. Si Loina yung bago. Tapos binilhan pa siya ni Loina ng doon sa Primark. Dalawang headband. Tapos may necklace pa siya. May bracelet. Kaya yun. Kay Loina na lang siya. Kaya doon sa bus, gusto niya si Loina yung katabi niya. Hindi ang nanay. Pero nung napagod na, nag-transfer siya doon sa akin. Natulog siya. Tapos yun. Bukas, balik work na po tayo. And Tante Rina, sama Tante Rina and Tante Loina. Thank you! Thank you. See you next time! See you next time. Sobrang nag-enjoy si Ana. Grabe, pero ito na, pagod na. Matutulog na to. Kasi andito na sa tabi ko. Matutulog na to. And hindi ko na din po patatagalin yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na vlog. Thank you sa pagsama sa amin today. Duy, mush mush babush! Ana, duy. Doei, moes baboes. Hey, en papa nog. No, ma papa is boven, Scott. Andun po si Ruth sa taas. So, magbabay na kami. Duy, see you next time. Doei, moes baboes. Bye.